nas 12h na ATM na. Mga good news at bad news. Good news at bad news. Lilinawin. Si simplihan. Pagagaanin. Masasayahin natin. ATM. Anong take mo? Masayang tanghalian araw-araw kasama sina Terry Ridon at Alex Baltazar. ATM. Anong take mo? Dito lamang sa Solid Radio 630 at Tele Radio Magandang araw. Welcome po sa ATM. Anong take mo ito po si Terry don? At ito po si Alex Baltazar. Kumusta po magserbisyo? Kumusta? attorney? Okay naman eh. Ano bang araw ngayon? Ngayon po ay November 1, mga kaibigan. Isang buwan na lang. Isang buwan ba? Isang buwan at 24 days bago ang Pasko. Yun talaga yung kina-excite okay natin ngayong araw na ito. Pero kasi, di ba, once na tumungtong na talaga yung November, napakabilis na yun. In fact, nagsimula yan, bare months pa lang, no? September, ramdam na natin mga Mariah Carey, Jose Marichan Fields. Yan. E, at, at <laughs> syempre, bukod po sa undas ngayong araw po na ito, ay uh, ito rin po ang uh, anniversary month. Na ATM, anong take mo? with Terry Don and Alex Baltazar. Tama ba yun? Tama yun. Kaya nga, iba din yung nga talagang ngiti sa ating mga muka dahil isang taon na rin tayo halos, no, nasinamahan ng ating mga kaservisyo. Eh. Kasi naman, kung ako, ako din naman talaga sila, eh, makikinig ako sa isang attorney Terry Redon. Daming matututunan. Grabe mag-build up. Pakalam mo yung mga pamigay, ha? Ay. May parapol kami. wala. wala. Para may pamasahe wala. ako pa uwi wala. ng Wala, Nag-iisip kami ng mga <laughs> ano, ang taong <tawa> dito, <laughs> wala pa kami naisip ng pakulo, three mga kaibigan. Three. ganun pala. Oo, wala pa kaming naisip. Pero yun nga, anniversary month po na ATM. So hopefully, eh talagang up until the anniversary day, eh talaga po nga, umaatikabo ang atin pong mga episodes, no? Hanggang, ano, anong araw ba yun? 26 ba? O 24. Parang 26 kung hindi ako nagkakamali. Yeah, eh. Baka ikatanggal naman. ko to pag mali ang sagot ko. Pero 26 kasi. Hindi, aabot naman tayo ng one year dito. <laughs> Kayo naman, gratulong mahala. Uh, Oo, oh, yun. Oh, at, at syempre, pag-usapan natin ngayon yung mga unda stories natin. Kayo ba, Alex, pagka... Uh, November 1, nagpupunta kayo sa cementerio? Oo, nagpupunta. Kaya nga mamaya, uuwi talaga ako ng Bulacan. Partikular na sa Kalumpit. Kasi bibisitahin ko yung uh, lolo ko na hindi ko talaga na-meet ng personal. Kasi one year before ako, isilang sa mundo. Eh, yun na, na maalam na. Pero at least may angel kami. <laughs> ah, so isa pa lang yung lolo mo na... Isa pa lang. Okay, okay. Kasi, siyempre, malakas pa yung lolo mong isa Ay, eh. Ay, oo, hello, tatay I love ka rito, you. Oh, eh, idol ka nga. No? mas idol ka na nga niya kesa sa akin. Sabi, alam mo, anak, medyo hindi na ikaw ang dahilan. Ba't ako nanunod na ATM? Yung si Atorne na talaga tawa ko ng tawa, ang galing mag-joke. <laughs> eh, eh, paano, po? eh ganito, ganito. Ah, ah, ganyan, oo. Kami, hindi kami nagpupunta ng November 1. Okay, Kadalasan, pala, inu inuunahan na namin. Ah, so, so the weekend before hmm. or the weekend after para wala na masyadong mga kasabay. Pero talagang, I think, tradition talaga ng Pilipinas, Nagpupunta sa sementeryo, no? Parang may dalang mga barbecue, oh, sandwich, mag ano yung mga dinadala nyo pagka ganun? Ay kami, ano, chicken sandwich na nakalakay, nakalagay sa malaking garapon tapos meron kami dong bread na, alam mo na yung tatak na sikat, nagsisimula sa G, pero yung... Wow, mayama! mayaman! nagsisimula sa G. Minsan lang magkondas. Kami po eh, tasty lang po <laughs> kami, galing sa bakery. Ay, this naman. way nakakain, di ba? Yun naman ang mahalaga. Oh. Tsaka yung magdadala talaga doon yung palaman, nagawa ng lola mo, syempre dahil yung mga ano dyan, lalo na yung mga nagtatrabaho sa kamay nila, means minsan lang umuwi sa probinsya. Kaya pag uwi mo, yung mga lolo-lola, talagang grabe yung pag-estima at saka pag ano sa'yo, pag baby yun ang term. Actually. O di syempre may barbecue na may sandwich. Eh ano yung mga dinadala ng mga tito sa water jug? Nako! <laughs> ha? Ano Dapat kaya <laughs> ng mga iniinspeksyon ng mga polis, ng mga cemetery guards. Kasi feeling ko doon nakatago ang mga epektus ni tito. Ha? Oo, oh, nako. Sir! Ano lang to? Hindi ayoko sabihin yung brand, 'di ba? Uh -uh. Soft drinks lang to, sir. <laughs> Parang hindi naman soft drinks 'yan, sir. Parang merong uh, ibang amoy diyan, sir. May halo na 'yan, sir. Oo. Oh, Parang nga. Ay. akin na 'yan. 'Yan akin ano, na 'yan. <laughs> 'Di ba? Yan ang mga dapat pero ngayon kasi mga naka-flask na, mga metal yun flask na. Yun na, e, diba? na nga, eh, social diba? na ngayon ang dali nang kumbaga ilusot. Oh. At ano ba dapat dito? Attorney may taste test ba muna dapat? Hindi, <laughs> parang ano paliwanag ni Tito doon. Akala mo <laughs> kung magalit naman no, sa Tito, akala mo naman ano? ano paliwanag ni Tito, sir? Ilalagay ko ba naman yung mga alcohol diyan sa flask na 'yan? Hindi oh. Ang mahal mo. Oo, ilalagay mo doon. <laughs> <laughs> Hindi pa yung baon na ng anak eh. Oo, oh, 'di ba? Parang hindi naman siguro ko ilalagay yan dyan, sir. Sir, ilalagay mo yan dyan. Uh Oo. -oh. <laughs> Ay, naku, natin gawin yun dahil di ba bawal uminom sa mga Bawal talaga. Hindi ba? Ayun oh. na nga. So, enjoy nyo lang, ho. Eh, sariwain po ninyo ang inyong uh, free day today. At uh, sariwain nyo siyempre yung buhay ng mga mahal po natin sa buhay na, na maya na. Oo, tama po yan. At syempre, paalala lang din doon sa ibang mga kababayan natin. Kasi para may joke ngayon sa Facebook. Yung gagawin daw nila, eh magmumukbang daw sila sa mga sementeryo. Kasi ba diba, parang yung ibang mga pamilya, nagiiwan ng mga pagkain doon, ng mga tsokolate, ng mga masasarap na inumin. Eh, parang sabi nila, pabiruman yun. E eh, wag niyo kong gagawin, baka may tumutuo. Kasi yung iba, di ba tinitikman pa yung spaghetti na nakahain. Ah, sa yung puntos. iniwan. Oh, oo, ganun. Bakit mo ako pinagbabawalan sa mga gusto kong gawin <laughs> Ay, sa buhay, ga? Alex? Sorry <laughs> Doon <laughs> may ba nagmumukbang vlog? Oo. Hindi, <laughs> pero very important po yun. Kasi syempre, ano, paggalang din sa... Una, alay po yun eh. Doon sa mga mahal po natin sa buhay. So, wag po natin gawin yun. Kasi syempre, parang paglapasta naman po. Sa mga hindi nyo kilala, Oo. hindi nyo naman kilala, huwag nyo yung gawin, di ba? I mean, kung Oo. magmumukbang po kayo sa simenteryo, gawin nyo yun sa barbecue, sandwich, saka dun sa mga pansita, no? Na dinala ng mga nanay at tatay po ninyo. Hindi ba? Oo, wag yung para sa iba. Kasi di ba, ako nga pag nasa sementeryo ako, medyo nagtatabi-tabi po ba yung tawag dun. Yung para magsosorry ka kapag medyo mahahakbangan mo yung puntod ng isang namaya pa. Kasi paggalang. So, how much more na lang yung kabastusan kapag kinain mo yung alay para sa kanila, di ba? Well, more importantly, mga kaibigan, hindi natin alam kung nga panis na ho yung spaghetti kasi kagabi pa kanina madaling araw pa ginawa yung spaghetti iniwan doon. Siyempre pinuntahan niya doon tapos kinain ko. bakit so, yung tiyan Grabe. Hindi ba? So wag niyo gawin 'yon mga kaibigan. Ha? Oo, na try mo na para masabi na ano, hindi hindi marked safe. Eh kasi sabi ko nga 'di ba the weekend after kami. Oo. Eh paano kung yung uh, Undas ah. eh Wednesday, hindi ba? Eh di diba, panis na yung spaghetti, nun. Panis na 'yon. Hindi ba? So okay. Marami pa po tayo pag-usapin. Mayroon tayong very special guest kasi hindi lang po tayo usaping politika pero may politika pa rin tayo ngayon. Mm -hmm. Tanghaling ito. Pero unahin ho natin ang atin pong very special, very related sa Undas at Halloween na guest. No? Magbabalik po ang Anong Take Mo? Sa ADM, Anong Take Mo? Sa Radyo 630 public po ang ATM. Anong take mo? Ito po si Terry At ito pa rin po si Alex Baltazar. Okay, mag-report po muna tayo. Speaker Martin Romualdez, nagpasalamat sa mga Pilipino sa pinakabagong pagtaas sa survey. Nagbabalita at nagsaservisyo si Willie Delgado Jr. Hi, Willie! Maraming salamat, Derek si Good afternoon, Alex. Nangako si House Speaker Martin Romualdez na paninindigan ang kanyang naipangako hindi lamang sa administrasyon ng Pangulong BBM, kundi sa taong bayan na susuportahan ang misyon na pagandahin ang buhay ng sampayan ng Pilipino. Ang pagbibitaw ng pangako ito ay kasunod ng patuloy na pagangat sa rating ng leader ng Kamara sa pinakabagong survey na inilabas ng Octa Research tungo ng Mass Survey. Sabi ni Speaker Maldes, lubos at taus puso ang kanyang pasalamat sa tiwalang binibigay ng mga Pilipino sa kanyang performance bilang mamampatas ng kamera. Batay sa pinakahuling uh, survey ng pinak OCTA -ok Research, may 61% overall trust rating ang leader ng Kongreso. Pagkatawa nito sa 58% sa NCR, 68% sa Palas Luzon, 62% sa Visayas at 48% naman sa Mintanao positibo rin na naging grado ng speaker nitong si Speaker Romualdez kung saan o uh, kung pag-uusapan ang ekonomiya na may 64% sa hari ng Class A, B, C, 61% sa Class C at 59% sa Class E. Tumaas din ang numero ng leader ng Kamara kung pag-uusapan ng performance na may overall mark na 62%, 61% sa NCR, 68% sa Balas Luzon, 66% sa Visayas at 45% sa Mindanao. Nakatawa nito ang 66% mula sa hanay ng ABC, 62% sa Class C at 59% sa Class E. Sabi ni Speaker Romualdez, hindi niya solong inaangki ng magandang datos na ito na dahil sa hindi ito may kung walang buong suporta ng kanyang, sa kanyang liderato ang kanyang mga kasama sa mababang kapulungan ng Kongreso. Nagdag niya na nagbubunga na ang pagsisikap ng pamahalang may ang kabuhayan ng mga Pilipino gaya ng pagpababa ng inflation nakasama sa pangako ng Pangulong BBM. Ayon sa pinakahuling datos mula sa PSA, baba inflation rate sa, 1.9% mula sa 3.3% ng September at 4.4% sa buwan ng July kung saan ang 1.9% ng September ang naitalang record low sa na nakalipas na apat na taon kaservisyo mo sa Kamara Kusunin Delgado Jr. para sa teleradyo servisyo at radyo sa East Maraming salamat, Willie. Radyo sa East Okay, pumunta naman ho tayo sa atin pong very special na paksa kasi hindi natin to lagi pinag-uusapan. Mga pang this, October 31 tsaka November 1 lang ho talaga natin ito to na pag-uusapan kasi alam mo Alex eh, minsan hmm. eh, pagka nasa bahay tayo. Parami kumalabog grabe naman Sandali lang daga ba 'yun? Parang gano. Actually, Pero walang yan. daga. Ano kaya 'yun? Hindi yun ba? O kaya nagpunta ka dun sa bahay ng lola mo sa malayong lugar. Malayong bukid. Bukid rin. Tapos Bakit may dumaan? Grabe naman. Nakabayo. Nakabayo, yun naman. Hindi Baka natin naman alam. mayamang kayo, nakatira kayo sa eh, farm, ranch, Hacienda. Hacienda. Marat. Pero ibig sabihin, pero may mga bagay na, <laughs> inimbestigahan mo na. Uh -oh. Hindi mo pa rin mapaliwanag bakit nagkaganon. Oh, alam mo, attorney, nangyari sa akin yun eh. Tatlong consecutive nights. Ito totoo to, ah. nakatira ako mag-isa sa kondo. 3 a.m. to 3.20 may nagdo-doorbell lagi. Tatlong consecutive nights yun. Tapos syempre hindi ko naman lalabasin kung sino yun dahil medyo <laughs> tapang ko naman yun, di ba? Then nagpadala ko sa yung, ano eh, ng pagkain. Ay, ikaw ba yun? Oo, oo. Yung, tubig, yun. yung tubig, yung tubig na yun, dalawang yun. Mga... balde. Ay. Parang na-late <laughs> lang kasi yung rider parang pang alas distanya, kaya lang parang nakatulog. Ganun. Ikaw pala yun, grabe Double booking. <laughs> Nag-double booking, mga kaibigan. Kaya alas tres dumating. Ay, naku, ikaw pala yun, tinakot mo pa ako. Okay, pero pag-usapan natin yung mga bagay na hindi mapaliwanag. Hindi <laughs> mm -hmm. ano, ba? So, ipasok ko natin ang ating po unang guest. No? Very special guest po. Siya po ay isang paranormal investigator. At bahagi po siya ng Paranormal Philippines, walang iba kundi si Theophilus. Hi, Theophilus. Welcome to ATM. Mm. At uh, maraming salamat sa pagpunta ngayon. Tanghali. Uh, Tony, Hi. Terry, and Ma'am Alex, thank you po sa pag-invite. Mm. At sa mga nakikinig natin, na uh, followers din ng uh, Paranormal Philippines and of course, ng uh, show na ito, ATM. Well, very important, no, Theophilus, na pag-usapan natin itong uh, usapin po ng paranormal. Kasi una sa lahat, hindi naman naiintindihan ng mga tao yung paranormal. Ano ba yung paranormal? Lang? Yan ba yung mga pila labas ni Kabayan sa magandang gabi bayan o ano pa ba yan parang, sige explain mo muna in general terms no ano ba tong uh, paranormal na ito ito ba yung mga guni-guni ko lang o sa isang bahagi meron talaga mga bagay na mahirap ipaliwanag na hindi parang nakabatay sa siyensya kasi tayo ba, diba, lumaki tayo kay Kabayan sa magandang gabi bayan uh, parang usually kasi pag paranormal na usapin ang pumapasok sa atin katatakutan pero actually, ang paranormal is a very huge and large topic. Malawak na topic siya. Ang ibig sabihin lang naman kasi ng paranormal is it's a term used to describe things that cannot be explained by science. So anything na uh, hindi kayang ipaliwanag ng science is paranormal. Nawawala lang yung paranormal essence kapag may explanation ng science. na napapatunayan siya ng siyensya yunitiophilos mm -mm. e, no syempre 'yung tanong ng mga kababayan natin delikado ba na maka-experience ng isang paranormal activity kasi base doon sa mga napapanood mm -hmm. natin 'yung ibang mga spirits daw eh may kakayahan naman nakit pwede mm -hmm. ba talaga 'yon uh, ma'am alex ang uh, sagot po dyan is is it's a case to case basis so actually ang mga ghost wala silang kakayahang manakit no nagkakaroon lang ng uh, kakayahang manakit 'yung isang mm -hmm multo kung siya ay nagdevelop develop na into a spirit. And ang spirit lang ang kayang manakit. Kung ang isang ghost ay kayang manakit, ang tawag sa kanya is poltergeist na. So, ito na yung mga nagpapalutang ng gamit, ito na yung kayang manakit kasi kayang ihagi sa iyo yung gamit, or uh, possession kasi ito mga spirit na ito. Pero yung mga ghost is iba pa siya sa spirit. So, yun yung misconception natin parang nalilibel natin no pag aswang, multo, spirito, iisa lang pero magkakaiba 'yun eh. Katulad ng aswang may katawan siya. Pero ang ghost wala. So, parang 'yun yung misconception na dapat na parang tinuturo ng grupo namin na eh uh, isa lang sa mga misconception na gusto naming itama. Yun. Well, very important din siguro maglinaw po tayo. Ano ba 'yung sabihin ng paranormal investigator? No? Kasi siyempre, mm. ano ba 'yan? Halimbawa, parang 'yung mga napapanood natin sa TV, di ba? Mm. May mga ano ngayon may mga shows 'di ba sa Hollywood 'di ba na parang yep. oh para Mr. Paranormal Investigator there is something here there's a sighting in my house ganon Ganyan din ba 'yon yung paranormal mm. Ibig sabihin, parang may makakakuha ng report tapos siguro bibisitahin niyo kung ano bang mm. uh, meron tapos uh, siguro talaga meron kayong mga tools din siguro na gagamitin kasi alam mm. ba yun naman, napapanood natin sa TV doon sa mga ibang bansa parang may mga ano pa sila eh ay, ay, ay para energy detection device yes. mga ganun yes. or electricity detection devices. Mm -hmm. mga ganyan. sige nga. Ah uh, yes sir, ang ang idea nung paranormal investigation is talagang nagsimula yan sa ibang bansa. Nag-start yan sa Brit sa Britain, sa Great Britain, no. Uh, mga uh, mga British yung talagang nagfo-focus sa topic ng paranormal. In fact, meron silang uh, uh, school, meron silang course para rin diyan. Sa United States, medyo hindi siya masyadong ano pero open sila sa ganong idea. Yun doon nagsimula yung mga paranormal investigators. Kaya lang, uh, pag parang nahaluan na kasi ng media, syempre prefer the, the scare, no jump scare, stuff like that. Minsan, syempre kailangan nila ng mga pan panakot. Uh, hindi natin maiwasan yung mga may, may iba dyan ng mga scripted. Pero siyempre, uh, syempre, hindi naman natin pwedeng sabihin na ang uh, investigation is hindi totoo. So meron talagang paranormal na namin namin kahit sa grupo namin. And yung mga tools na ginagamit natin is this is just to either prove or prove the existence of uh, an, an entity or um pwede rin it debunk, no? Meron ding mga paranormal investigators na hindi nagfo-focus for evidence. They are focusing on uh, how to disprove yung paranormal occurrence. 'Yon yung dalawang klase ng approach na madalas ginagawa. Pero Theophilus no, what does it take para ikaw eh maging uh, isang paranormal expert? Ito ba eh innate na regalo uh, from mm. the universe or is it something that can be developed? Alam niyo ma'am Alex, napakalawak ng paranormal. So, it only makes sense why iba't ibang grupo ang meron sa paranormal. Merong mga albolario, mga healers, mga investigators, merong mga psychics may mediums meron ding uh, uh, paranormal researchers so it doesn't have to uh, like to to have uh, you don't have to have like a specific a uh, uh, talent or skills uh, to be part of paranormal so kung ano yung uh, expertise mo kung saan ka mag-focus and don yun yung magiging role mo and dito naman sa Pilipinas po wala tayong kurso para dyan. Before meron tayo, uh, I don't know if it's La or Ateneo, pero meron kasing uh, quantum physics, uh, metaphysics na kurso dati. Dito sa Pilipinas kaya lang tinanggal kasi siguro gawa nung hindi siya proven by science or I don't know whatever reason is that. Pero uh, wala na kasi ngayon eh. So anyone would can actually be, you no. Know? Uh, part of paranormal like me, uh, nag-start ako as a researcher and now I'm an investigator. Mm. Well, very important siguro. Mag baka pwede tayo makapaglahad uh, ng no? mga very interesting cases mm. na nagawa na po ninyo at saka ng grupo po ninyo. Na, kumbaga, baga, uh, it started from a report probably, then you investigated, mm -mm. at ano yung naging resolution? Mm -mm. dito po, At ano yung finding siguro don sa mm -mm. naging uh, uh, mga pagsisiyasat po ninyo? Mm -mm. So, ako kasi, I've been to... Uh, two two teams na dalawa na yung naging team ko. So I started with Team Paranormal. It was established inside UST, no? Ah, uh, hindi ako taga-UST pero yung yung club kasi siya before sa UST and then parang inilabas siya ng mentor ko. Itinuloy sa labas ng UST. So kami yung parang ako yung member ng pangalawang batch na ng group na yon, Team Paranormal. However, um ang focus kasi namin noon is medyo spiritual. So, ang approach namin is mas spiritual yung take namin. Nandiyan yung mga gumagamit kami ng mga mediums. Yung alam nyo po yung Spirit of the Glass, uh, Tarot Card, yung mga more on the, ano na, uh, occult side na ng paranormal. Pero, uh, sa amin, sa grupo namin, yung grupong itinayo ko, ang Paranormal Philippines, kami is holistic kami. Marami na rin kami experience since 2011. And then uh, usually kasi ang approach namin ngayon is uh, we provide the uh, the client what's the best solution to the problem. So uh, mas mas malapit kami sa reality no. Uh, halimbawa nakitaan namin na si customer is possible na mayroong symptoms ng uh, mental uh, kailangan ng mental assistance. Pero hindi kami katulad nung ibang grupo or samahan na parang dinidisprove yung experience nila. We still believe na kahit yung mga taong may mental faculty is uh, may, may ability talaga to see someone or something on the other side na hindi na tatap nung normal na tao. Kaya lang, syempre, meron tayong mga professional dyan na kaya nilang solusyonan o kahit papano mabawasan yung sintomas. Uh, to make that people at least uh, mabuhay ng normal. No? At uh, sa amin, ang case na mga na-handle namin is usually meron namang solution. Parang sa unang take ng uh, investigation namin, we provide the first uh, recommendations. Tapos kapag medyo lumala yung kaso, no, medyo lumala yung kaso na oy hindi na to normal, mas malala pala to sa inaasahan natin. Then that that would be the time na parang mag-start na tayo ng mas advanced o mas mas malalang mga approach para i-deal yun like for example, it needs exorcism. Syempre may iba na tayong gagawin diyan. Pero pag mga initial part ng investigation, normal recommendation muna. Parang sa doktor, na mayroong gamot na ire-recommend tapos after a month or after seven days bumalik ka and tell me the result. 'Di ba parang ganun kami? Yun, pero yung mm. tanong talungado no, bakit nga ba yung iba eh may abilidad sila na makakita ng mga ano ba ito, ghost ba or spirit man 'yan? Mm -mm. At bakit yung iba wala? Mm. -mm. Uh, meron talaga. Uh, Medyo kasi yung tanong kasi ni sir, halimbawa yung tanong ni sir Terry kanina is medyo vague, mas malawak. Uh, I think yung question niya, related din doon sa question natin ngayon na may ibang nakakakita. So sa amin, uh, may ibang mga members sa amin na nakakakita. Meron ding ibang mahina, may, may mas malakas, meron namang wala talaga. And hindi, hindi naman mahalaga yun. Ang importante is yung approach. Uh, may iba't iba kasi tayong expertise So, yes, meron po talaga, Ma'am Alex. And to answer din para maging specific do sa question ni Sir Alex is, yeah, marami kaming experience lalo doon sa before kong team, no? Uh, na mas ukult nga yung side namin. Meron kaming mga hinandal na cases na like uh, kulam. Uh, recently, binalikan ko yung isang client namin na friend na rin namin na nagpapatulong about doon sa Apo na parang may nakikita nga. And itong client na itong nag-message na ito is client din namin siya before pa, before pa, 2011 pa. Kaso naman ng kulam and talagang napaka interesting ng kaso na yon kasi uh, meron kaming member na mangkukulam din. So parang kulam versus kulam. No? Nagdala kami ng, actually hindi ako present at the time, pero yung team namin is nagdala nung mga iba't ibang items na pangkukulam lang. Like, like yung matatalas na items na uh, karayong paku, uh, kutsilyo. Uh, these are actually practices of the witchcraft. Eh. Uh, parang kasama sa ritual para labanan yung kulam. And luckily, gumaling naman yung teacher na client niya. Teacher siya sa elementary and Ayun, nilagay nila sa bote yung yung kulam na yun. Na hanggang ngayon pinakita sa akin last month. Ito po yung bote na pinaglagyan ng kulam sa akin. So So ilang taon na no, uh, 15 years na nasa kanya pa yung bote na yun. Well, very interesting po talaga ito kasi syempre hindi din po talaga ito kadalasan na pag-uusapan and siguro very important din po na maglinaw kasi alam nyo, marami talaga mga skeptics no, parang mm -hmm. hindi naman yung makikita sa mga testing uh, devices. Pero siyempre, ang isa din sa pwede ho siguro nating pagkaisahan ay yung fact na, parang, syempre may pagtingin yung mga tao na yung mga spirits or ghosts mm. or yung mga ganito, parang energy. ba diba? mm -hmm. Pag kalimbawa, pag namamatay yung mga, kababa mga kababayan, yung mga mahal natin sa buhay, yung mga tao, parang they transform themselves into energy. So parang, mm -hmm. basically, at least doon daw nagtatagpo. 'yung paranormal tsaka 'yung mga views mm -hmm. relating to science. Ano bang pagtingin mm -hmm. nyo rito? Alam niyo ano, nagulat ako no, uh, attorney Terry, may alam ka sa paranormal. Actually, tama 'yung sinasabi mo. Nanood ako Ghostbusters. Oh. <laughs> no? Kasi ang ang parang ang idea kasi ng katatakutan kasi is parang Uh, matakot ka lang parang ganun lang kwentuhang horror stories lang pero ang idea ng paranormal pag ang explanation ng multo ay meron din uh, like for example uh, ba, paano nabubuo ang multo uh, do we know na ang multo is kaya ring mabuo ng buhay na tao hindi hindi porket multo is kaluluwa ng patay pag multo pwede ring buhay na tao so for me ang description ko dyan is parang para siyang exist uh, parang excess na mga energy sa katawan natin. Like ihi, di ba? Yung ihi, dumi, nilalabas natin. Itong mga ito is ganun din ng energy na, na nalilikha ng emotion natin, ng, ng utak natin. So, meron tayong tinatawag na parang uh, life energy. Yun yung parang pag pag stress tayo inire-release natin ng katawan natin sa isang specific na flat na lugar. So as long as merong isang flat na lugar like uh, flat surface uh, sa higs uh, ito lamesa or uh, kalsada uh, pwede tayo makapag-impregnate nung uh, ng psychic imprint na tinatawag. So itong mga psychic imprints ito yung parang nakikita ng mga may ESP or third eye. So minsan kaya na-explain na bakit iba yung nakita ni Ganito sa nakita ni Kwan. Ang tawag daw is thought form. Kung ano yung nilikha ng utak mo, yun yung makikita mo. So parang totoo rin pala yung idea nung guni-guni, uh, likha lang ng isip mo. Wala kasi silang katawan eh. So parang tayo nagbibigay ng form. Iba't iba rin ang types ng ghost, no? Mayroong playback ghost. Ito yung parang napapanood natin sa horror na parang uh, yung namatay sa isang lugar. Tapos parang recording na paulit-ulit yung ginagawa. Minsan nga may reports na nung ano doon daw sa isang simbahan sa taas ng tore may tumatalon. Pagbagsak doon sa lupa, nandun na ulit siya sa taas tapos tatalon na naman. Alam niyo yun, parang recording ng camera. Uh, tawag naman doon is playback ghost. So maraming classification ang ghost. So yun yung talagang nasasabi ko, malawak ang paranormal. Siguro panghuli na lang ah uh, Theophilus no. Ano yung uh, siguro parting shot niya na lang ho para sa atin pong mm. mga kababayan. yung mga very interested din po talaga na I guess uh, to look into themselves no para mm. makita ba ko meron ba sila talagang mga ay, anong tao doon, paranormal gifts or uh, paranormal mm. curiosities. Ang sa akin lang kasi is uh, hindi maganda ang ano eh hindi talaga beneficial yung pagkahumaling sa paranormal kasi delikado. I mean merong mga tao na may ganyang kakayahan I think mas maganda i-develop to something good to do to do good pero yung mga taong walang kakayahan hindi namin ini-encourage kasi sila yung mga taong parang mabilis mawala sa mental sanity eh. kasi nga hindi naman sila sanay makakita like me I'm not personally inborn uh, katulad lang ng mga enthusiasts nating nakikinig ngayon ako ay uh, hindi inborn. And natutunan ko lang sa mentor ko na taga San Pedro, Laguna. And yung nagbukas ng third eye na tinatawag. So, ang hirap, mahirap, kasi para kang alam mo yun, uh, kumbaga, yung mga tao sa paligid mo, syempre, kapag lumala na yung sitwasyon mo, diretso ka na sa mental. Buti na lang hindi nangyari sa akin yung karun, kasi nakontrol ko naman siya. Pero what if nangyari sa mga taong mayroong curiosity. Tapos, mali pa yung way nila ng pagpasok sa paranormal. Iba pa yung nagturo sa kanila. Walang experience. Tapos, walang safety measure. So, pwedeng mag-lead sa suicidal. Kasi nga, nakakakita na ng multo kahit saan. Uh, like me, uh, personally, hanggang sa pagtulog, may naririnig akong boses. Yung mga ganong point na hindi mo gugustuhin. So, for me, ang message ko is, huwag nyo nang ituloy. Pero, para sa mga katulad natin na may experience na, uh, maganda i-message e nyo kami kasi, kasi kami yung grupo namin, ginaguide namin yung mga tao na hindi sila maligaw sa maling landas. Kasi uh, siyempre, na-experience namin, siyempre ayaw din namin ma-experience ng iba. Yun lang, message nyo lang kami sa Facebook, Paranormal Philippines. And ang dami nagme-message sa atin per araw-araw, no. And sasubukan natin sagutin lahat ng katanungan nila doon sa page namin. Okay, yan po mga kaibigan, si Theophilus, paranormal mm. investigator at bahagi ng Paranormal mm. Philippines. Maraming salamat, Theophilus. Yes po. Mabuhay ka. Thank you po, sir. Okay, maraming pa po tayong pag-uusapan. Magbabalik po ang anong take mo. 6.30. Okay, nagbabalik po ang uh, anong take mo, also known as anong takot mo. Ooh! Ito po si Terry Ridon. <laughs> Ito pa rin po, si Alex Baltazar. Sobrang tindi kasi parang nat yung asawa ko nagme-message na, oh, uh. so, natatakot ka na, no? <laughs> Kukwento ka kita mamaya ng mga nakakatakot, buwisit yan. Uh. Pero nagpapabati bago ang lahat. Si Attorney Rex, Peter Raz, ang atin pong kaibigan, eh, talaga naman, no? batikang abogado. At uh, nanonood daw silang lahat ngayon sa lamesa habang kumakain. Wow, good afternoon po. Sana hindi kayo natatakot, ha? <laughs> okay ngayon, bumalik naman po tayo sa mundo ng mga buhay. Nakakatakot din Sa mas nakakatakot. Huwag eh. <laughs> matakot sa multo. Matakot po kayo sa tao, mga kaibigan. Dahil kasama po natin ngayon tanghaling ito, walang iba. Kundi si former Secretary Ronald Diamas, batikang political analyst at dati pong presidential political adviser. Welcome back, Sir Ronald. Salamat, ha? magandang tanghali. Eh. Uh, uh, Kong Terry, at saka si Alex. Happy Halloween din, no? Meron na ba kayo nakahandang costume at saka maskara? Wala nga, eh. sabi nga namin kasi hindi kami nag costume kasi nakakatakot. 'Yung mga pinag-uusapan natin eh, ha? That's uh -huh. well, very important bago ang lahat. Eh, may lumabas sa survey kahapon. Ito Tama. po, eh, Octa research uh -huh. survey. Eh talaga naman ho parang lumagapak na naman po yung pong uh, uh, ratings ni uh, Vice President Sara Duterte at uh, nag-maintain yung pong ratings ni uh, President uh, Bongbong Marcos, tama. Speaker Martin Romualdez at Senate President Cheese Escudero. So ano ba tingin ito? Ano uh, ba to? Is the writing on the wall, Sec si uh, Ronald? Well, bago ko sagutin 'yan, ay uh, gusto ko munang purihin yung inyong uh, previous topic, yung paranormal. Dahil talaga naman yung ating politika ay paranormal. At yung ating mga politiko ay parang normal. No? <laughs> hindi ba abnormal? Uh, hindi ko sinabi yun. Ha? E, kumisabi, hindi ako, nagsabi, no? nagsabi. Kaya, ako, talaga nagsabi. nagsabi. Oo, pero parang ganun din yung nais ko ipahiwatik. <laughs> <No>? Kaya, <laughs> Kaya hindi masyado malayo. Dahil uh, ang problema sa ating politika at kumpara sa Halloween, yung ating politika ay halos araw-araw na Halloween. no? Lalo na kung ikaw ay manonood ng mga Senate hearings. Di ba? Mamaya, Mamaya pag-usapin natin. Pero pag natin survey muna. Yes. Eh, dapat na bang matakot? Ito pong uh, mga DDS. Dahil yes. nga po talagang in each and every survey, eh para hong uh, bumababa ang satisfaction net rating, net uh, trust and performance ratings niya Vice President Sara Duterte. Tama, Kong Terry. Dahil kung titignan mo yung mga surveys this past few months, ay patuloy yung kanyang pagbaba at hindi sa margin of error. No? Medyo dramatic yung kanyang pagbaba. Halimbawa, dito sa latest Octa survey ay uh, very significant yung kanyang pagbaba. Lalo na do sa mahalagang areas. Halimbawa, National Capital Region. No? Bumaba siya ng negative 12. Sa Balanced Luzon, bumaba siya ng uh, negative 9. No? Tapos sa, sa Visayas, negative 3. Ang hindi lang siya bumaba sa Mindanao. Pero sobrang taas na yan sa Mindanao, hindi na siya pwedeng tumaburon pangpuno pang puno doon sa mga humihina siya. Yun yung problema dito sa kanyang ratings. At pa um, mas significant ay yung pagbaba niya sa class D. No? Negative 7. ibayan uh, iba yan sa pagbaba sa ibang mga classes. Bakit? dahil more than 80% ng botante na class D. No? At yung ganyang klaseng pagbaba ay consistent with other surveys. Pulse, SWS, WR Numero, Oculum, kahit dun sa survey firm na very sympathetic sa kanila, yung publikus. No? Mismo rin yung kay Malutikia, mismo rin ay bumababa si Vice President Sara. Kaya tama yung sabi mo, dapat kabahan sila hindi lang dahil Halloween, kung hindi dahil ito ay nagpapatuloy. At kung ito ay hindi mapipigilan, it will become a trend. At usually pag may trend, meron kang downward spiral, meron kang free fall na parang hindi na mapipigilan. Yun, kaya tama ka, countery uh, kailangan nervyusin na sila, no? Pero usually a purpose of survey para mag-adjust ka ng strategy. Wala akong nakikitang adjustment eh, no? Parang uh, kung pa sila eh, sinasagad pa nila eh, no? Kaya hindi ko alam kung nasa ang multiverse itong mga 'to dahil usually ang purpose ng survey to adjust your narrative, to adjust your strategies and tactics. Wala ako nagkikita ng ganung pagbabago. At panghuli, uh, Kong Terry Alex ay hindi pa kasama rito yung Halloween press conference, no? September 4 ito So very early ito. Ang inabutan nito ay yung uh, budget hearings. Pero yung mga sumunod na mga escapades, antics, hindi pa kasama rito. Kaya I'm almost sure almost, hindi naman 100%, siguro mga 99, no? Na sa susunod na mga survey, magpapatuloy yung ganitong trend, no? At uh, ito ay uh, uh, dapat hindi lang writing on the wall. Ito ay nakaukit sa pader, no? Na dapat nilang i-consider. Ayun. Sec Ronald, no, sabi nyo nga, nakikita nyo niya, baka magtuloy-tuloy itong pagbaba sa trust and performance ratings ni uh, Vice President Sara Duterte. Pero paano if it continues uh, until yung uh, midterms or after nun? Ano po ang magiging implikasyon nun para po sa kanya? Kung walang impeachment, kung, ay, uh, uh, tingin ko, this could be as damaging as an impeachment against her. Dahil nga, ah, uh, yung impeachment kasi pwede mo pang sabihin kinukuyog ako no ako ay kinocrucify sabi nga niya do sa budget hearing no so pwede nang uh, lagyan ng narrative eto hindi ano ilalagay mo eh kusa kang bumababa no at uh, hindi ka nag-adjust ng strategy yun yung dalawa na mahalaga rito eh patuloy na pagbaba sa lahat ng surveys no at ikalawa ay wala kang adjustment wala kang circumspection no wala kang, nga uh, uh, sa bagay, ang hirap naman mag-adjust talaga ni Vice President Sara. Kahit sino yung advisor noon, kahit siguro si Kong Terry, may hirapan eh. No? Dahil nga, ang usapin dito, katauhan eh. No? Katauhan. Kung kanya lang yung katauhan mo, baka kahit sinong magaling na advisor mo, katulad ni Kong Terry, ay baka maulat. Maulat lang, no? <laughs> well, very important na pag-usapan din po natin kasi syempre may survey nga po na lumabas po yung Okta at uh, hindi pa ho na ito na itong mga dalawang uh, press conference yes. yung uh, recent uh, press conference ni Vice President Sara Duterte na parang talaga ng uh, meron apparent uh, I don't know breakdown nito uh, uh, pong uh, talaga ang dami ho talagang mga sinabi ron no? <laughs> on on uh, WPS na ibaba uh, babato sa WPS yung remains po niya former president Marcos at pupugutan sa ulo siya uh, president BBM no, hindi pa yun kasama doon sa third quarter survey pero hindi hindi pa rin din kasama itong Senate <coughs> hearing Uh, <coughs> featuring the no. late, late show with President Rodrigo Duterte, hindi ba? Tama. At uh, and I'm sure, parang yan din siguro inaasahan uh, nung pong uh, Duterte camp na baka naman this will uh, stamp uh, ito pong uh, downward, downward spiral uh, na na-experience po ni uh, Vice President Sara Duterte. Do you think ito successful? last Monday dahil talagang nga si Senator Coco eh parang eh oh. parang akala mo hindi tinanggal bilang Senate President nung panahon ni uh, President Digong parang very deferential pa rin siya oh, oh. when he was leading the committee nung ama, po Monday. Ama. Well, uh, masyadong marami nangyari dun sa walong oras na yon. Talagang pinagtyagaan ko ang panoorin eh. Talagang uh, siguro mga naka labindalawang kung kwan ako baso ng kape no? sa, sa hearing na yon. No? Kaya uh, Una, tingin ko dapat magalit yung Malacanang dahil yung kanilang mga administration senators eh, na, eh, at the many at the very minimum differential kay Digong at the most supporter pa ni Digong no katulad ni Francis Tolentino di ba nagset siya ng legal framework para kay Digong di ba yung kanyang opening remarks si, si Cynthia Villar na yung anak ay running with the administration na no? pinagmalaki pa yung kanyang rehab center di ba at uh, si Jingoy, ang binanatal mas si Laila hindi city si di ba? Pabiru-biru pa sila. Kaya napagalitan ng principal eh, no? serioso uh, seryoso tayo rito, no? Tapos uh, yung iba pa, ganun ang asta. Kaya tingin ko magagalit yung malaking dahil mga member ng administration yan eh, mga tumatakbo pa sa administrasyon, no? Kaya ang bumanat pa yung hindi administrasyon. Yung nag-iisang oposisyon, yung payo bumanat. At yung uh, presiding officer, no, para nagpe-preside lang sa isang student council, no, sa U-Belt. Kaya medyo kapos, no? Uh, kaya eh sabi mo nga, Kong uh, Terry, nilapastangan na siya nung siya ay uh, senador, 'di ba? Nilaglag siya sa eleksyon, muntik pa siya matalo, no? Nasa top 4 siya, biglang nasa last 2, 'di ba? So, tapos yung kanyang partido, inagaw pa sa kanya, no? Kaya Nagtataka ako, ba't siya napaka-differential? No, at the very least, protektahan naman niya yung institusyon. Nung minumura yung bahay mo, nung minawalang hiya yung tahanan mo, hindi mo man lang ikinanto. No, Mr. President, bawal ang murahan dito. No? Wala, well, dapat at the minimum, ginama man lang yon to defend the institution. Nap napilitan tuloy si Senate President Chisa Escudero na mag-scale up. Tama yung sinabi ni Senator Hantiveros na bawal dito ang murahan. No? Tama, yung sinasabi ng mga iba that uh, itong sinabi ni Digong can be held against him in a court of law. Bakit? Dahil yung kanya mga miyembro sa Senado, medyo lost eh. Nawala eh. No? Kaya dapat hindi na yung Senate President ang gumagawa niya. Dapat yung mga miyembro na ng administrasyon. ba? Diba? So, tingin ko yun yung, yun yung mahalaga rito. Na yes, yung purpose ni Digong to play to his crowd, to rally his troops. Nagawa naman niya, 'di ba? Ikalawa, ni reprice niya yung kanyang template noong 2016, 'di ba? Ngayon ay malaya na kayo. Tapos actually ang gusto ko lang naman rehab, no? Tapos ay uh, uh, mapayapa kayong uh, naglalakad sa kalsada. Ang problema niya, okay na 'yun. 'Di ba? Okay na 'yun. Eh, hindi niya maiwasang maging Digong. No, hindi maiwasan ni Digong na maging Digong. Kailangan pa rin niyang bawiin yung mga sinabi niya, no? Pinagmalaki pa niya, inisa-isa pa niya yung mga general. Ito mga death squad ito eh, no? Meron ako sariling hit squad, no? Death squad. Pito sila. Eh tamang-tama yung testimony ni Las Cañas. Pito yung Lambada Boys eh. Yung kanyang mga private hitman, no? So, hindi talaga niya maiwasan yung kanyang hubris. no kailangan niya ipagmalaki. Okay na sana 'yung kanyang purpose eh, to troops, 'di ba? Although yung troops mo, kumbinsido na yun eh. May hirapan ka pa rin doon sa maraming hindi na kumbinsido. No? Katulad nitong lumalabas sa survey. Pero, hindi niya maiwasan na maging digong. Pinagmalaki pa niya. Kaya ang ginawa ni Trillanes, padala ka agad sa ICC. Nung uh, transcript nung Senate hearing. No? At yung mga kaibigan mo, Kong Terry, si Attorney Panelo, at saka si Attorney Harry Roque, to the defense kagad. Ka Joke lang yon, hindi yung magagamit sa korte. ba diba? Kaya ako magiging presidente ako, medyo torn ako kung sino kukunin kong spokesperson. Eh. Si Harry ba o si Panelo? Dahil talagang magaling, magsinungaling para sa boss. No? <laughs> Yun, eh, kaso hindi pwede yung joke dahil uh, under oath po under ito. Under no? Set, oath! No? Pero sabi nga nila yung naging behavior nitong si former President Duterte nung Senate probe, eh talagang kakontem-kontem. Pero ang tanong, bakit na nahimik yung karamihan po sa mga senador? No? Do you think, ano ba ito, nananansya pa po yung iba sa kanila para sa kanilang future sa politika? Well, uh, una, yung possibility dyan ay medyo takot pa rin sila kay Digong. No? ah uh, yung ikalawa ay, uh, although, ba't ka matatakot? <laughs> no? No, in ex-president na yun eh. Wala na natatakot sa ex-president, no? Ah, uh, ikalawa ay uh, perhaps kina nila. Uy, tatakbo pa uli ako. Baka ba, makabawasan sa akin 'yan kung babanatan ko ito, no? At uh, ikatlo, baka kulang sa hulog sa joke box no? Yung uh, <laughs> nag nagdala. Nag, nag na, ikaw, alam mo yung Kong Terry, sa Congress, 'di ba? Naghihintay yan kani eh, ng pasok sa jukebox, 'di ba? Yun yung baka yung iba ganoon lang hinihintay, you no? Know? Wala, wala naman ako na isip iwatik no? Dahil sa jukebox kasi maganda yung music eh. No? But, depends depende sa dami ng hulog, no? <laughs> well, but very important <clears throat> to talaga kasi nga yung itsura talaga ho ng Senate hearing para talagang naging late-late uh, show with, the uh, President uh, Rodrigo Duterte kasi pinapanood ko eh. Parang meron pa dito na parang, allow me to interject. Yeah. Meron ganun. Oo. Parang ako, matagal na ako sa politika, parang naging kongresista. Ako. Parang never kong na-experience uh. na merong uh, witness slash resource person uh. na sinasabi na, let me interject. Uh. Tapos pinayagan ng uh, chairman. Bakit yeah, naman yeah, ganun yeah. yun? Yes, yes. Sabi nga ni Senator Ping Lacson, it was an invasion parang in-invade yung bahay mo, tapos yung nag-invade, siya pa yung mayabang. Di ba? <laughs> Yun yung, yung, nangyari. Kaya nga inuulit ko, kabisado mo yan, Kong Terry, nasa Congress ka, hindi na bago sa yan. Pero marami pa rin bago eh. Parang yung ginawa ni Vice President Sara Duterte kay Kimbo, pinapa-eject may pinipirmahan, may pinu-pindot eject button. Pwede bang palitan yung presiding chair? Nakarinig ka na ba ng ganun? Oh, mga gano'n? Yan. <laughs> yan first time, first time nating mga narinig yung mga ganyan. Pero oh, syempre, oh, ang uh, very important din, din po na tanong dito, ano tingin niyo maging next steps kasi ang sinasabi ni Senator Coco, eh alam mo si President Duterte, wag na natin isalang yan sa next hearing kasi alam mo siya, he has a way of domineering. The hearing, no? So pagbigyan natin yung mga ibang mga nagsasalita, do you think this is a proper thing to do? At eh, pag problema ko, para binigyan mo siya ng free pass kasi hindi na siya pwedeng i-confront. Dito tama. pong mga biktima ng Duterte drug war, pagka Oo. hindi mo na siya sinalang doon. Tama. Ang inamin lang ni Senator uh, Coco, na domineer siya. <laughs> yun ang inamin niya. Domineering, ibig sabihin, successful. Diba? Lalo na yung presiding officer, dahil yun ang full crew, eh sa ganyang klasing hearing. Tapos yung full parang parang absent, no? Parang absent. Kaya yun yung naging problema uh, dito, no? Kaya ang desisyon nila, wag na uli ipatawag. Eh, yung elephant in the room hindi pa napag-usapan. Successful ba yung sinasabi mong drug war? Successful ba yung sinasabi mong rehabilitation ang iyong strategy? Eh kakasabi mo lang noong 2018 na yung mga adik hindi na pwedeng i-rehabilitate dahil natunaw na yung mga utak. No? Hindi ko salita yun, ha? salita yun ni Digong. Tapos sasabi mo, ay, ang gusto ko naman talaga, rehab. di ba? Diba? So, at ikatlo, yung pinakamahalaga, the Michael Young Framework. Yung testimony ni Asierto, ni Matubato, ni Las Cañas, etc. Anong sabi nila? Eh, nung pinapatay namin itong mga drug lord at saka pusher, pinalitan lang namin ang aming sarili ng mga drug lord at saka pusher. Kaya nga, nasan ngayon si Michael Yang? Former Presidential Advisor for Economic Affairs. Nagtataguna sa labas ng bansa. Bakit? Ito yung pinakahuli kasi, nalink siya doon sa 7 billion drug bus sa Mexico, Pampanga. ba? Diba? So, huling-huli na itong mga ito, ay sila yung pumalit sa mga drug lords. Kung totoo yung testimony sa ICC, na mahirap namang tanggapin ng ICC kung puro kasinungalingan lang. Diba? So yan, yan ba ay napag-usapan na? Diba? Yan ba ay na-confront na, na yung presidente? Hindi pa. Pero yan yung pinakamahalaga eh. Yung mga gin sinabi niya last time, mga luma na yun eh. Diba? Bumenta na yun eh. Diba? Yung sabi niya na dapat patayin yung mga yan dahil ginahasa at pinatay ang isang 3-year-old ng Chuhin. Narinig ko na yan, 2016 pa lang eh. No? Yung, ako ay lumaking mahirap. Paano ka magiging mahirap? Yung eh, tatay mo, kabinet ni Marcos. At saka governor ng pinakamalaking probinsya sa buong Pilipinas. Huwag mo kalimutan na Terry, yung dabaw noon, isa lang eh. No? <laughs> Hindi yung nahatay. Yun pinakamalaki sa buong Pilipinas. Paano ka magiging mahirap? Ito naman si, si Digong eh, eh ulol na tayo, inuulol pa, di ba? <laughs> Pero yun nga, no, sec, parang lumalabas, ang dami dun sa kanya mga naging pahayagay e recycled lang from 2016. Kagaya nga nung narrative na siya ay e, laking mahirap. Yung narrative din na mas safe ang uh, panahon noon nung may war on drugs dahil hindi tayo natatakot na maglakad sa kalsada kahit nagabi na. Pero huh? sa tingin nyo ba, siya kaya ito eh, appealing pa rin sa publiko or efektibo pa rin? Enough ba ito para ano ba, uh, mahilot pa yung bumababang trust uh, ratings nitong si uh, Vice President Sara Duterte? Siyempre, uh, the proof of the padding no, ay sa next survey na no, makikita natin. Pero I'm almost sure magpapatuloy yung pag-unravel uh, nila. Dahil sabi ko nga, Bumenta na yan eh. Laos na eh. Hindi mo naman nasolusyonan yung drug eh. Tumaas naman yung krimen. No? Petty crime na bawasan, pero yung murder, libo-libo. So, in the balance sheet, ano yung sinasabi mo na bumaba ang crime? Diba? 35,000 yung patay eh. Diba? Paano bumaba yung crime? No? As early as September 2017, sa, sa, uh, sa report, accomplishment report ng Malacanang, 20,000 na yung patay. Uh, 4,000 sa legitimate uh, police operation at uh, 16 yung extrajudicial. That was 2017 September. Barely a year pa lamang. No? Kaya uh, tingin ko baka nga maliit pa yung 35,000 eh. No? Na, tingin ko in, sa ating kasaysayan, ngayon ako nakakita ng ganong ganong karami na pinatay ng isang serial killer. Kaya tingin ko malalaos yung Netflix pag ginawa ng pelikula yan. Malalaos yung Narcos no? pag ginawa ng pelikula yan. No? Kaya tingin ko baka doon sila kikita yung sa Netflix. Lalo na kung gaganap dyan si Panelo at si Harry Roque. No? Ah, yan. No? Ah, ah, walang tatalo dyan. Blockbuster! No? Pero kailangan muna hulihin si Harry Roque para siya ay makalabas bilang artista dito sa Narcos Philippine Miniseries version. No. <laughs> yan po, yan po mga kaibigan! Si former Secretary Ronald Llamas, batikang Political Analyst at a dating a presidential political advisor. Nagbabago na ako, paranormal expert na. Hindi <laughs> ko sasabihin yung sinabi ko kanina. Pero pwede, pwede. Maraming salamat, Sir Ronald. Maraming salamat. Ka. Happy Halloween, Alex, sa Kong Terry. <laughs> Maraming salamat sa pagpapaalala na dapat tayo ay huwag matakot sa patay kundi dapat matakot sa buhay. Yun na ha? na, oo. Oh, oh. Hindi pa ako yung coat saver kasi ito pa lang po yung coat saver. Ito pa lang. <laughs> Magbabalik ang good vibes Good vibes Good vibes Isang mabilis Coat saver Coat saver sa isang social media post ng T Radio, bakit kaya hindi love story ang ipalabas sa TV tuwing undas? Total, nakakatakot na rin namang magmahala. Okay, hindi naman yan, ano eh, parang quote ni Alex mismo yan eh. Grabe naman. Na parang na broken hearted na. Oh, so <laughs> yung po mga kaibigan, ang ATM, anong take mo sa araw po na ito? At sa linggo po ito, ito po si Terry Don. At ito po si Alex Baltazar. Susunda po ang Hello Attorney kasama si Attorney Noel Del Prado at Liza Aquino. Bye! Para sa marami pang talakayan at panayam. Subscribe na po sa Teleradio Servicio YouTube channel.